Hello guys! Welcome back to my channel. This is Travel Adventure, and this time we're here in Gumjeon Station, and let's see if kakayanin ba ng power ko ang pagpadyak dun sa place kung saan ay pinuntahan ng ating mga lodi na sina Kuya Peter, sina Kuya Freddy, Dennis, and sina Maki. And nalimutan ko yung isa pa nakasama nila, but anyway, may pinuntahan kasi sila dito na isa sa pinakamataas na bundok na pinuntahan nila, but yun nga, tensyonado. I-check lang natin kung kakayanin natin. Okay, so samahan niyo po ako. Hindi pala naka-play kanina. O yan, mga lodi, yan dito ako ngayon. So let's see kung kakayanin ng power ko yung mga pinuntahan ninyo. Power. Let's see. Ayun guys, and then from here daw ay start na tayo ng pag-akyat. I guess sa nakikita ko ay lakas ng loob lang talaga yung meron ako. Pero yung lakas na tinatawag, or yung sinasabi nilang strong leg or leg strong, wala ako nun. But anyway, samahan nyo pa rin ako sa aking adventure today para mapuntahan yung mga napuntahan nila here. Okay, bye! Later again! Kaunahin mo muna yung sasakyan. Stop ka dyan. I'll go. Sabi kasi 30 minutes. Andun na daw sa unang bundok. Grabe, nag-shake ako. Ang taas, paahon. Yung hindi ko na mahabol. OMG. Nora, guess is here. Pahinga lang, 1 minute. Sige na, pahinga muna 1 minute. Nakaya din na Mark yan? Nagkakay. Dito? Oo. Ito nga hindi eh. Mula saan nagkakay sila ano? Ha? Mula saan? Kakailakad sila. Sige na, umakyat ka na. Hindoro. Ha? Kaya nga. Bakit mabibita yung pababa, magugulat sa'yo. Teka. Huwag mo ko i-video pagka gana bibitin. Ha? Grabe yung dinahanan natin. Oo, tapos parang dito kaya. Laya. Pa-letter S, pababa.
Naghanap ako ng shortcut eh. Naghanap ako ng shortcut. Wala ba shortcut dito? Dito. Ha? Dito, meron. Fight! Diretso! Ano na? Lapit na! Ayan na, parking! Congratulations! Woo! Stop! Congrats! Shoutout nga pala sa mga Lodi. Hello, Kuya Freddy. Kuya Peter. Ayun, so totoo nga po yung kasabihan na slow and steady win the race. Because I did it slowly, but din I win the race kasi hindi po ako nag-akay tulad ng ginawa ko before sa Namsan na isang patarik, nag-akay ako doon. Okay, so dito na tayo sa bundok at mag-picture-picture muna tayo. Ayan, may nakaihi sa gilid. Okay, we're going to have a picture here later after them. So, ayan. Look at the view from here. It's so nice. Look. Okay, later na lang. Okay, hello guys. Okay, so mega shoutout nga pala sa aking mga Lodi ng PMCK Riders at sa mga PBBC dyan. Okay? So, ayan, this is it. Mga Lodi, andito ako ngayon sa inyong inakyat na bundok, pero isang bundok lang to. And hindi ko yata kayang umakyat dun sa dalawang bundok na inakyat nyo. But, ang sarap pala ng feeling na nakarating ka sa pinuntahan nila. O, diba? Ayan, ang ganda ng view from here on the top. Ayan, yan po yung view here. So magpipicture po muna ako and later magagala-gala pa rin tayo sa pinakababa ng bundok na ito. Yun pa rin. This is it guys. Andito po tayo ngayon sa top of the mountain. Ayan, so ang ganda ng view, nakaka-relax dito sa top. Although nahirapan tayo sa pagpadyak na halos nanginginig yung mga tuhod ko para lang makarating dito sa taas. Actually, habang pumipedal, ang sakit sa binte. And then when I arrive here on the top, ang nangyari naman is nanginginig naman yung binti, yung tuhod ko at as in shaky siyang ganyan, hindi ako makatayo ng ayos sa sobrang pagod. Okay, so anyway, sulit naman kasi nga ito yung makikita mo from here. Diba? Ang ganda, nakaka-relax, grabe. Ang sarap ng feeling. Sarap ng feeling sobra. Ayan, so mula doon sa city, nagpunta tayo dito sa bundok using Twitter bike. Diba? Panalo talaga si Twitter. Sabi nga nila, si Twitter bike lang ang malakas. Diba? Pinatunayan lang natin yan. Okay, tara na mga kapadyak. Padyak lang. Okay, so guys, ayun na nga. Tapos na po ang ating vlog for today here in the mountain, here on the top.
So, ito po muli ang inyong travel adventure na muli ay nagpapasalamat sa pagsuporta niyo sa aking channel at sa pagsama na rin sa aking mga hapo at madaming hingal na pagpadyak para makapunta lang dito sa bundok na ito. Okay, so wag na rin po natin kakalimutan na mag-subscribe at i-like ang aking mga videos at syempre, click the notification button para ma-notify kayo sa aking mga video. Maraming salamat po muli sa suporta at pagmamahal. Bye! Just be honest, I've been in my head. Reinforce my walls with all these hypotheticals. When it comes to you, no one really compares. But I'm scared and I'm nervous. I don't wanna get hurt anymore. I don't want nobody else. You know that you're fine as hell. I get ahead of myself. Finishing races and never beginning up. I don't want nobody else. You know that you're fine as hell. I get ahead of myself. Keep on telling myself, don't rush, it's a little crush. Don't need to worry about it, don't need to figure it out. Don't rush, it's a little crush. Just let go, don't need to figure it out. Don't rush, it's a little crush. Don't need to worry about it, don't need to figure it out. Don't rush. Huwag dadaan sa intang ulo, kaya lagi nung pagdating sa top in, nag-aangal nga lang. Hindi naman naka-play. Ha? Naka-play yan.